at ang mga hakbang na ginagawa ng pamahalaan laban sa pandemya. Mula sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Mayor Rodrigo Roa Duterte. Ito ang Talk to the People on COVID-19. Distinguished guests, the President of the Philippines. I'd like to greet everybody good day, good night. We will discuss thoroughly so that everybody will understand. And of course, that would be in rejoinder to the desire of 21 senators na i-recall yung tariff na pinirmahan ko, na binabaan ko kasi so that it would make the businessmen, some, not all, can import para mas mura itong baboy. But apparently, and I can understand from where the senators come from. There is also the domestic supply, which they intend to protect. And they are vehement about it because I think that they think that they are right. The problem is, yung mga managers ko, mga finance, I'd like to mention Secretary Dar, NEDA, and maybe the Sunny Dominguez are in really favor for para sa kanila. The managers ng departamento ko believe that it would in the end, total kung medyo malakas na yung domestic market and there is a movement, madali lang naman eh. We can always withdraw the EO that I signed. Madali lang man yan. It's just a temporary measure really to bring down the prices. But the senators see it in different light. So, ang ating discussion nito would be para sa tao. I'm sure that itong mga senador, they have already their stand. And I know that they're insisting to it, while we, the managers of yung mga managers ng departamento ko, kami yung nag-i-implement, kami yung nagpapagalaw, we implement certain measures that would redound, we believe, to the benefit of the people. So the first thing that I'd like to call is Secretary Dar, and probably he will explain to us. Sir, babaan mo lang yung ano mo. Can you talk in a dialect, Tagalog, para maintindihan tayong lahat. People would appreciate if we talk in a language that they understand. Yun, sir. So Maraming salamat po, mahal na Pangulo at saka kapwang kabinete. I would like to have a brief report on the food supply situation before tackling the issue on pork prices. So mayroon po tayong mga 6 na slides lang, 6-7
na where I can base my my presentation po, mahal na Pangulo. So next slide please. Ang objective po nitong presentasyon na ito, next slide, is to apprise the President at saka yung kabinete doon sa food security outlook at updates doon sa pork prices and the lingering African swine fever na mayroon po tayo sa bansa. Next slide po. Gusto kong banggitin, mahal na Pangulo, itong updates dito sa mga agricultural commodities po natin. Last year was the all-time high rice production natin na 19.4 million metric tons. At dito sa taon na ito, sa first quarter po, ay may report ng Philippine Statistics Authority estimating 4.57 million metric tons na ani natin sa first quarter ng palay and indicating a 7.2% increase. So tumataas po ang ating rice production. Dito po sa taon na ito ay tinatarget po natin ng 20.4 million metric tons. So that will be to bring us to 93% rice sufficiency. Dito naman po sa mais ay ganun din ang estimates ng PSA. Mayroon tayong ani na itong first quarter po 2.5 million metric tons. And comparing it to first quarter last year ay tumataas po ng 9%. Now dito sa fisheries po, bumababa na po yung presyo. Actually, prices are stabilizing kasi open fishing season na. At we will continue po to mobilize and see to it na yung mga ating mga fisher folk ay we will see to it na yung mga catch nila, mas lalo na rin yung mga nasa aquaculture at saka sa open seas, ay makadagdag dito po sa dagdag natin ng supply ng isda. Now, vegetables and fruits, harvest season na po. So, ang mga presyohan ngayon ay bumaba na and the prices are stable. Now, ang aking next slide po ay nagpapakita yung food supply and demand outlook po ng taon na ito. Sa ating rice, by the end of the year, mayroon po tayong sapat na mayroon pa rin 75 days to last. At ang vegetables po, ito ay ang supply po versus demand at isinama natin yung projected imports na po para makita po natin lahat. Ang vegetables ay positive 8 days to last. Ang fish, ganun din, 8 araw po. Ang pork, mayroon itong projected na 400,000 nga na import natin dito under MAB Plus. 350 doon yung dati, yung pina-aprobahan ko sa kabinete. At 54,000 na yung existing MAB in quota po. So sa chicken naman ay gumagandang panahon, they are coming back to harness at mayroon tayong 14 days to last. Next slide po, Mr. President and the Cabinet. Ito po yung pork prices bago nung nag-price cap tayo nung February hanggat Abril, yung February 8 to April 8. So nakikita ninyo nung last quarter po ng last year ay pumalo ng 400, mayroon pa more than that. Yung presyo ng kasim at lieb po. At dito sa January, nakita natin na hindi bumababa. So minabuti po natin na mayroon tayong price ceiling. At maganda naman po yung epekto ng price ceiling. Bumaba po ang food inflation. Bumaba in general yung inflation rate ng bansa ng from 4.7 naging 4.5. At ito nga tapos na po tayo sa price ceiling. The tendency for the
traders again ay tinataas pa rin yung presyo ng locally produced dito sa ating bansa. Next slide po. So ito yung pork production po natin bawat taon hanggat this time around in 2021 at saka yung imports na projected at saka yung deficiency po natin. Ito yung basehan po ng aking discussion po during the February meeting of the Cabinet at the range of 388,000 metric tons po ang kakulangan. At ang demand po natin this year based doon sa 15 kilos na per capita consumption ay 1.6 million metric tons po ang demand. So kung titignan natin yung supply ay nasa 1.2 million metric tons. So talagang may pagkukulang po tayo ng supply dito sa taon na ito. Gawa naman nag-shrink, bumaba yung local food production ng 25%. So yun po, we are not killing the local hog industry. Ang inaangkat lang po natin po, mahal na Pangulo, ay yung kakulangan lang natin itong taon. So yung mga measures na pinapatupad po natin through your approval ay mapababa natin yung inflation kasi bababa talaga yung presyo sa merkado dito sa mga imported pork. So yung EO 128 was a result of painstaking process and that's why yung lowering of tariff will really lower down the pork prices in the market. At itong MAB Plus ay ganun din na yung 404,000 na totaling yung MAB in quota kung ma-aproban itong 350,000 ay that will help. Ito lahat yung kabuuan ng mga measures po natin para talagang maipababa po natin yung pork prices at mababa yung food inflation contribution doon sa inflation rate ng bansa. Next slide, please. So, tungkol naman po sa African swine fever, ikumpara po natin nung last year, from August, iyan ang pinakamataas na incidence po ng African swine fever. Tapos nung Setyembre, bumaba at ganun na rin hanggang ngayon. So nakikita po natin na yung mga laban natin kontra ASF ay umi-effective na at maarangkada na po. At itong Abril, mababa na po yung ASF incidence. So tuloy-tuloy po namin na itong ugnayan na mas maigting pa with the local government units. Ang labanan po ay mag-umpisa sa barangay. So ang tawag po natin itong plataforma natin na laban sa ASF ay Bantay ASF sa barangay. So may mga PPEs na iproprocurein natin, tutulungan natin ang mga local government units na para mabantayan po natin itong African swine fever. Now let me mention, mahal na Pangulo, we are in discussion po with USDA kasi sila yung mayroon partnership nila sa Vietnam. They are testing what they have developed as a vaccine against African swine fever. So maganda naman po yung resulta ng usapan at in the very near future ay testingin rin natin yung bakuna dito sa bansa, African swine fever. Mayroon din mga produkto po ng mga inventors natin na Filipinos na susubukan natin dito sa early stage of African swine fever. Ay mayroon dalawa po na pre-present sa amin at susubukan po natin itetesting kasi sabi nila basta early use of this at the early stage of the ASF virus ay magre-recover po yung ating mga baboy. Next slide.
Ito na po yung ginagawa po natin base doon sa resources na mayroon po tayo. Yung calibrated repopulation and intensified production po, mayroon tayong 400 million na para doon sa ASF affected areas na naging pink and yellow zones kasi dati-dati red zones sila. Ngayon, after 90 days of surveillance, wala na pong African swine fever. So pwede na itong calibrated repopulation and intensified production. Mayroon din na kaming nilaan na 200 million pesos to establish breeder multiplier farms kasi yung mga sows natin, mga 10% ay nawala na. So we have to bring these breeders back. Now, mayroon tayong pinanukal. Ito, prinisent ko na sa kabinete minsan. At ang joint study ng DOF with the DA in connection with PICC, Mr. President, ay kung pwede, yung premium ay babayaran ng gobyerno, ng DA, 22% of the insurance premium. So yung mga commercial hog raisers ay incentivized to come to repopulate the hog industry. Yung mga backyard hog raisers ay automatic na po sila kasama dito sa insurance. Wala na silang premium at they will be paid 100%. Yung partners po, 10,000 na ang indemnification. Yung breeders ay 14,500 at saka yung parental stock ay 34,000. So basta magpalista lang sila sa PCIC at saka sa Farmers Registry natin. Now dito sa laban po ng ASF, mayroon tayo itong nakalaan 1.2 billion. Now gusto ko rin banggitin, mahal na Pangulo, itong na-secure po natin na credit facility from Land Bank of the Philippines ay concessional rates din po at ganun din sa DBP. And let me mention below, nandun po a repopulation program of the hog industry for 3 years is in place. Pero kulang pa rin yung budget po natin sa additional, to repopulate in a big way. We need additionally 7 billion po to really bring back to harness yung local hog industry natin. Next slide, please. Ito na yung kabuuan ng 1DA reform agenda for the Philippines to transform its agriculture, targeting a growth of 2.5% this year. 4 na pillars po itong reform agenda po ng agrikultura, yung farm consolidation, and there are key strategies under that: modernization of agriculture, industrialization of agriculture, and the professionalization of agriculture. So maraming salamat, mahal na Pangulo, at pwede na kami ay sumagot sa mga katanungan po. Well, Salamat po. salamat, Secretary Dar. We will hear ang masasabi niya. Thank you very much, Mr. President. Magandang gabi po sa inyo at sa mga miyembro ng gabinete. Yung sa NEDA po, ang sinusubaybay po namin ay 3, yung presyo, yung trabaho at yung kita. Price, jobs, and income. Simulan ko po sa presyo or yung inflation. Last year po, sa taong 2020, ang inflation rate natin sa pagkain or food ay 2.7%. Ito po ay mababa. Subalit, yung pumasok po tayo sa 2021, sa February and March, ang food inflation po natin umakyat to 6%. Mula sa 2.7% inflation last year, umakyat po ito more than double to 6%. At isang produkto lamang yung nagpapataas nito, ito po yung karneng baboy. Yung ating meat inflation ay 20%.
Pero sa ibang lugar tulad ng NCR, ang ating inflation or presyo ng baboy, umakyat po ito to up to 60%. At 2 taon na po yung African swine fever na nasa Pilipinas. Sinubukan po natin sa pamumuno ni Secretary Dar na solusyonan ang African swine fever for the last 2 years. Pero ang nangyari po, ito ay parang COVID para sa baboy. Hindi po ito na-control at nag-spread po ito. At dahil dyan, ay malaki po yung ating deficit. Ang estimate po ng NEDA in carcass form, ibig sabihin yung mabebentang meat ng baboy, ito ay aabot na sa 476,000 metric ton. Ito ay mas malaki, more than double from last year. At dahil dito, ito ay may impact sa inflation. Yung inflation po natin this year ay aabot na sa 4.2%. Lampas na ito sa ating target range of 2 to 4%. Pero dahil sa Executive Order 128 na pinirmahan niyo po, mahal na Pangulo, na ibaba temporarily lang po yung tarifa ng baboy to 5% for the first 3 months and 10% thereafter for 1 year, ito ay pwedeng magbaba sa ating inflation rate to 3.8%. Ang gusto po natin ay ibaba yung presyo ng baboy from more than 300 peso per kilo tungo sa 215 to 222 peso per kilo. Kasi ito po yung normal. In summary po, Mr. President, we are in a COVID crisis right now. We cannot afford that the people will have both an income problem and a price problem. That is why suportado po kami na bigyan natin ng pagkakataon itong EO 128 para mapababa yung presyo ng pagkain. If I may, Mr. President, just 2 more, kasi ang dalawa pang sinusubaybay namin sa NEDA ay yung trabaho at yung kita. Bago po pumasok ang present spike ng COVID, malaki na po yung improvements natin sa job market. Last year po, between January and April 2020, we lost 8.7 million jobs. Kasi yung April last year po, nag-impose po tayo ng very strict na ECQ. Pero dahil nagbukas po tayo dahan-dahan in the safest possible manner yung ating ekonomiya, by February 2021, we were able to create 9.3 million jobs. So ibig sabihin, nabawi na natin yung mga nawalan trabaho at nadagdagan pa natin ito by 600,000 jobs. At ito ay mahalaga dahil ito yung nagpapatakbo sa ating ekonomiya. Yung ating unemployment rate ay medyo mataas pa at 8.8%. Ang hinahabol natin sana by next year ay bumalik na sa 4 to 5% unemployment rate. At yung huli po, mahal na Pangulo, na sinusubaybay po ng NEDA ay yung kita o yung income or sweldo ng tao. Dahil po sa spike ng COVID cases, meron po tayong nakikitang pagkawalan ng income. For every 1 week na nasa ECQ po tayo, 19.6 billion peso po ang nawawala dahil hindi po lahat ay nakakapagtrabaho at sumisweldo. For every 1 week of MECQ po, 14.7 billion po ang nawawala. So total po, dahil 2 weeks na po yung ating ECQ at may madadagdag pa na almost 3 weeks na MECQ, so total of almost 5 weeks, ang epekto po sa ating tao ay 83.3 billion peso in foregone wages. At ito po ay siyempre one of our concern, pero naniniwala kami na dapat magtulungan po tayo na para masolusyonan na itong spike, para dahan-dahan na natin pwedeng ibuksan ulit ang ating ekonomiya, para maibalik po natin sa taong bayan yung mababang presyo, yung pagbalik ng trabaho at pagbalik ng kanilang kita. Yan po ang aking ibabahagi po, mahal na Pangulo. Salamat po. Thank you. Actually, ikaw yung sunod sana kay FDA Director, pati kay Secretary. Nauna ka na. But it was a good explanation. I suppose that
naintindihan ng mga tao na average naintindihan nila kung paano ang laro ng market. Mahirap intindihin kasi ito pag pati ako. You have to study yung mga background nito, yung plataforma kung bakit ganito pinapasok nila. Then you'll be able to understand why. Madali lang man intindihin to. It's really something which is the theories of the economic managers, pati yung stand ng Senado. Diyan tayo it should not surprise anybody. It has always been like this, whatever the administration o sino ang nakaupo. Always, the drift of the Senate is to protect the local domestic industry. Yun namang mga medyo mga economic managers natin, meron silang paraan kung paano madalian and how to arrive at a certain level of our economic economic level of yung level of kung paano natin maabot yung how we can arrive at a certain level dyan sa ating laro sa ating ekonomiya. It is now a question of economy trying to correct it to make it more responsive now to the demands of the economic situation of the Philippines. As you would understand, na sinabi na sa atin na there's a certain crisis which we have to undertake. But all others, we have improving on the economic situation sa job generation sa Pilipinas. We will get back to Carl. Kasi may mga tanong pa ako na dapat masagot niya. So we go now to, we have so many resource persons itong araw na to. We go now to Secretary Galvez. What is the status of the vaccination rollout? Mr. President, Senator Bongo, my fellow cabinets members, Secretary Anyo, welcome back. My slide, please. Sir, for the vaccine schedule for this quarter, meron po tayong 2 million na darating po this coming April. So yung po natin na yung first next slide please. Yung first delivery po ng Sinovac, yung 500,000 noong April 11, almost consumed na po ito, sir, yung 500,000. So ngayong April 22, darating na naman po yung another Sinovac po, sir, na 500,000 na darating this coming week. And also yung 20,000 na Gamaleya Sputnik. Ito po yung tinatawag nating mini rollout kasi magkaiba po yung component nito at saka negative 18 po ito. So magte-testing po muna tayo, Mr. President, yung 20,000. And then yung kanyang 480 will be at the end of this month. So 500,000 din po na Sinovac ang darating po ng April 29. At sa ngayon po, nabigyan po kami ng warning order na pag matapos po namin yung legal po ng Pfizer, baka po dumating ang 195,000 po na Pfizer.
galing po sa COVAX. Nangako rin po sila na pagka naayos po namin lahat yung mga bilateral agreements namin, baka darating din po yung 2.4 million na early delivery ng Pfizer this second quarter po. Yun po ang ano po nila po. And then doon sa ano po sa May naman po, meron tayong na-expect na 4 million, 2 million po sa Sinovac. Ito nabayaran na po ito natin, mahal na President, yung 3.5 million na 1.5 million sa April at saka 2 million sa May. And then expected din natin po na napirmahan na po natin yung ating kontrata sa Gamaleya at saka Sputnik. Pinaprocess na po natin yung payment sa 10 million, yung 15% niya. At tayo po ay nag-order na more or less 1 to 2 million po sa Gamaleya, and it will be finalized tomorrow. Then we are also expecting yung Moderna 194,000. Pero nakita po natin po po yung J&J, tumigil po ang Johnson & Johnson. Meron po paghihigpit sa US po ngayon sa mga tinatawag nating mga kanilang mga vaccine, katulad po ng Moderna at saka po yung Pfizer. And also, yung nga po tinitingnan po natin ng mga possible deliveries. Hopefully yung supply po natin sa COVAX ay maayos na po at meron din po tayong inaasahan na mga deliveries sa AstraZeneca. And then sa June po, dito po tayo aangat ng konti po sa 7 to 8 million doses dahil dito po darating na po yung AstraZeneca na in-order po ng private sector. So yung 2.6 na unang order ay mabibigyan po muna ng 1.3 million AstraZeneca. And then meron po tayo na 4.5 million sa Sinovac. And possibly yung COVAX at saka Pfizer sa AstraZeneca, yun po darating din po. Then next slide please. Next slide please. So yung ating pong mga tinatawag nating kontrata, 5 na po ang kontrata natin po na talagang ngayon po inaayos na po natin ng mga financing, yung Sinovac, AstraZeneca, Moderna, Novavax at saka Gamaleya. Yung Johnson & Johnson, nagpapasalamat po tayo sa FDA dahil kasi lumabas na po yung kanyang EUA. So may 5 na po tayong vaccine na meron na pong EUA. At ang natitira na lang po ay yung Moderna at saka po yung Novavax. Kung makita po natin yung Sinovac, ito po ang pinaka-steady supply po natin. At saka po yung Gamaleya, pagka nagkaroon na po na tayo ng initial delivery, magiging steady na po. Dalawa na po yung magiging pinaka-steady na po natin na dalawang po yung Gamaleya at saka Sinovac. And then later, dadagdag na po yung Moderna and also yung AstraZeneca. So, Mr. President, ina-expect po natin na, sir, June, July, August, doon na po bubuhos po yung yung ating mga na-order po na mga vaccine. Aabot po na 10 to 15 million na po ang darating, mga by August na po yun. So, yun po ang po natin, ang prediction po natin. Next slide, please. Next slide, please. Sa ngayon po, ito na po ang ating nabakunahan. So, meron na po tayong 1.279,223 Filipinos that already vaccinated. At meron na po tayong 1.4 million 477,757 vaccines administered. So yung yung sa healthcare workers, meron na po tayong nakakuha ng first dose na 165,960 at meron na po tayong second dose na 198,000. Sa ating mga seniors po, meron na po tayong 132,948 at saka meron naman po mga kapansanan o mga tinatawag nating comorbidities, meron po tayong 182,315. Next slide please. So kung titingnan po natin, sir, sa atin po pang-8 po tayo nagsimula sa buong ASEAN nation. So kung makita po natin, ang Vietnam at saka lang po ang Brunei ang nahuli po sa atin. Pero nakahabol po tayo. Sa ngayon po, number 3 po tayo. At the same time, 41st po tayo out of 173 countries. At number 14 po tayo sa 47 ASEAN countries. So hindi po tayo nahuli. Nandun po tayo sa may bandang upper 25%. Well, maganda ang record natin despite of unfounded, criticisms, which is we expected, that the Philippines was able to get the upper berth, I said, of the countries
that are inoculated. Maganda ang record niyan. And to think that people were almost in a quandary where to get the next vaccination. You know, for whatever it is really worth to them, we were able to make a go. At least not everybody at one time, but we have vaccinated a lot of people. And I am happy that we have completed the vaccination of the medical people. Yung tawag nilang frontrunner. So, nakita mo naman na hindi pala tayo yung pinaka mahina at mataas nga yung atin. It goes to show that we are really working very hard, especially Secretary Galvez, to get the vaccines here in the Philippines on time. Though it is not as fast as people would like to expect, the fact that I said we have occupied a certain position, we are number 15, so, number 3. Sa ASEAN po, sir, tayo. Number 3 po tayo, sir. So, kung makikita nyo, sir, yung, kung yung starting point. Number 8 tayo nag-start po, sir. Tayo ang number 8. Kung makikita nyo, sir, yung iba, nag-start ng, sir, ng earlier as early as 30 December. And also, month of January and February. Ang sir, ang medyo nahuli lang sa atin, sir, is dalawang country, yung Vietnam and I believe yung Brunei, sir. And nakita natin from 8th place, tumayo po tayo, sir, ng number 3. And then from sir, from as low as 100, rank 100, tayo, sir, 41st na po tayo, sir, out of 173 countries that are vaccinating. And from ASEAN countries, number 14, over 47 po na countries. So hindi po tayo nasa upper nasa upper one-third tayo, sir, ng ating ranking. And despite sir, na steady, sir, yung supply, sir, natin, though it comes into trickles or by 2 million a month. Meron pa po tayong reserva, sir, na 3 million na hanggang ngayon, sir. And then ngayon po meron pa po darating na more or less 2 million this coming month, sir. Well, it speaks well of the effort of your office to at least come to a more than an acceptable performance in the matter of the fight against COVID as far as the Philippines is concerned. I'll give you an update po yung on the vaccines. Meron po tayong short PowerPoint presentation about 5 slides. Can we show po our slides? Yeah, thank you. Yeah. Next slide, please. So, Mr. President, ngayon po at present, there are about 260 vaccines that are being developed all over the world. Yun pong 88, nasa clinical development na po yan. Ibig sabihin, sinusubukan na po sa tao sa mga phase 1, phase 2 studies, and some in phase 3. Next slide, please. Of those 88, meron na pong 14 na merong emergency use authorization sa buong mundo. Ang pinakamarami po talaga yung AstraZeneca, yung Oxford vaccine, 91 countries na po yan, including WHO. Pangalawa po yung Pfizer, 82 countries po yan, including WHO. Pang-apat po yung Gamaleya, yung Sputnik V, 62 countries na po yan ginagamit. Pang-apat po yung Moderna. Pagkatapos po yung Janssen. And then yung Sinopharm, ito po yung may 35 countries. Meron pong Covishield, ito po yung parang AstraZeneca rin po ito na ginagawa sa India. Kaya lang sa atin po hindi pa nag-a-apply ito kasi AstraZeneca po ang nag-a-apply sa atin eh. Ganon po yung hatian yata nila sa mundo. Next slide, please. And there are lesser known vaccines po that are coming up. Yung Sinovac, yan po meron dito sa atin. At yung Bharat Biotech, yung Covaxin, nag-apply din po sa atin. Pero there are some vaccines that are from China and mostly po from Russia that are also up and coming. Yung pong CanSino is now used in 5 countries. Yung pong Anhui Zhifei, ito po 2 bansa pa lamang po, isang bansa yung China. Yung pong Epivac Corona, this is also a Russian vaccine
that's being used now in 2 countries. Si Sinopharm, meron pa po siyang bagong bakuna na inactivated Verocell na sa 2 bansa lang po ginagamit. At may isa pa pong Russian vaccine na bago na sa Russia pa lang ginagamit, yun pong Covivac na ginawa po ng Chumakov Center. Ang explanation ni FDA, buhay na lang ang last, Dadako po ako doon sa ivermectin, mahal na Pangulo. Sige po. Opo, kasi nung pong Huwebes, nung nagkaroon tayo ng meeting, ay nabanggit na nyo ito. Nung Biyernes, ay nag-usap po kami ni Secretary Duque tungkol dito. At pag-iisipan namin, nung Sabado po ay nagkaroon na kami ng kasunduan, nahahanap na ng eksperto na magsasagawa ng clinical trial. At ngayon nga po, itong i-distribute ko pong one-page briefer ay nagsasaad dito kung sino yung pwedeng mag-lead ng clinical trial po sa ivermectin na ikukumpare po dun sa ibang standard of care na. Yung pong ginagamit na, ikukumpare siya. So ito pong napili or nakita na pwedeng magsagawa ay taga-UP Manila sa Philippine General Hospital, si Dr. Eileen Wang, babae pong doktora. At gaya nga po ng nasabi namin, pinakamahina po 6 na buwan kasi sa clinical trial, marami po talagang pinagdadaanan. Maliban na lang kung talagang bigla pong magkaroon ng maraming magbo-volunteer, mapapabilis po. At ang plano po dito ay yung mga quarantine center na malapit sa PGH ang pagsasagawaan nito. Meron na rin pong inallocate na pondo ang DOH para dito sa clinical trials na yan. At hopefully po ay pag natapos yung trial na yan ay magkaroon tayo ng mas reliable estimates ng epekto ng ivermectin bilang isang antiviral agent. At na makapagre-reduce po ng virus shedding sa mga mild at moderate patients. At makikita natin ang epekto ng ivermectin dun sa haba ng hospitalization ng iba. So, kagaya po nung aming eksperimento sa virgin coconut oil, nakita po namin dun sa mga mild cases, dun sa suspects and probable, na yung pong recovery period nung nag-take ng BCO ay 5 days earlier than dun sa hindi nag-take ng BCO. Kaya hindi lang naman po ito inaaral natin. Marami po tayong possible gamot o therapeutics na pwedeng makatulong sa recovery period. Katulad po nga nitong binanggit kong BCO, virgin coconut oil, ngayon po ay ginagawa namin yung clinical trials para sa mga severe cases sa PGH. Kasi tapos na kami doon sa mga mild, doon sa mga suspects and probable na may symptoms. At ganun din po, yung isang gamot sa ubo na aprobado naman ng FDA, yung Lagundi, ay kasalukuyan pong isinasagawa na rin ng trial dahil ang katwiran po namin kung mapapagaling agad yung sintomas, ay malaking ginhawa para sa pasyente. Kung maaalis agad yung ubo, yung lagnat, yung sakit na lalamunan, mas mapapabilis po ang paggaling. At ito po siguro within a month matatapos na namin yung sa Lagundi. Total naman yun po ay approved drug na sa ubo, kaya medyo madali-dali na. Yung isa po namin inuumpisahan ay isang health supplement para sa dengue, yung pong tawa-tawa. Kasi po napatunayan na nakakapag-improve din po ng recovery ng may dengue. Kaya susubukan naman sa COVID-19. Marami po kami sinusubukan. May bago po kaming inaprubahan na clinical trial. Ito po yung gagawin namin na dali lang po. Na ang aming susubukan naman po ay isang bagong formularyo na yung tinatawag na methylprednisolone na isa pong steroid.
Meron po kasing nasubukan na gamot, yung dexamethasone, pero naghahanap po tayo ng isang katulad nun para hindi tayo magkaproblema sa intellectual property. Oo. So at yun nga po ang susubukan natin, may bago tayong inaprubahan, yung methyl prednisolone na steroid, at ang nagsuggest po nito isang grupo din ng mga doktor na nakipag-usap sa medical people sa De La Salle, na siya namang nagmungkahi na i-standardize ang formulation sa UP National Institutes of Health. Bukod po doon, meron tayong inaaral kamukha ng melatonin, kasi nakita po nila sa Manila doctors na yung mga matitinding severe patients, nagte-take sila ng melatonin. Actually, pampatulog po yun eh. Pero nakakabuti po daw, kaya inaprubahan din po namin ang clinical trial sa melatonin at ongoing din. Kaya marami po tayong sinusubukan. Hindi man bakuna ay makakapagpabilis po sa recovery kung sakali. At meron rin kami magandang balita, mahal na Pangulo, natatandaan nyo dati, sabi nyo, bibigyan nyo ng reward yung makaka-develop ng local ventilators. At kami po ay nagsuporta ng at least 4 na grupo po. 3 yung talagang fully supported namin. At ngayon po, yung isa, actually babanggitin ko na kung aling grupo, yung pong grupo ng Technological Institute of the Philippines, TIP, ay nakabuo na po ng local ventilator. Nakapasa na rin sa third-party certification. Kaya ang susunod pong hakbang ay subukan na sa ospital. At yun po ay, siyempre, kailangan mag-produce kami ng mas marami para masubukan na yung local ventilator. Yun din pong Don Bosco ay meron din ginagawa, pero mas nauna yung ano tawag dito, yung TIP. At yung meron pa pong dalawa, yung isa naman ay parang gumawa lang sila ng isang version nung na-develop na dati na local ventilator para sa mga bata. So ngayon, ini-reconfigure nila para maging pwede na sa matanda. At yun po ang mga developments. Of course, may pagmamalaki po natin, mahal na Pangulo, na yung ating PCR test ay isa tayo po sa nagkaroon ng approved PCR diagnostic kit dito sa bahagi ng Asia na ito. At yan nga po ay nag-umpisa tayo ng lockdown March. April 3 po, approved na ng FDA yung diagnostic kit na yon ng PCR na ginawa din ng research sa UP Manila. At bukod doon, yung disease modeler na ginagamit natin sa IATF, yan naman po ay sinuportahan namin, gawa po ng mga taga-Ateneo at ng Department of Health at UP Manila. So marami naman po itong nagawa rin natin. At marami pa tayong aasahan na sana pagkatapos na itong mga trials na ito ay madadagdag sa solusyon natin sa COVID-19. Kay Bebot, value, anong nangyari na sa OFW natin? Thank you, Mr. President, fellow cabinet members, and welcome back, Sec Ed. Mr. President, as of 2020, there are 8,874,472 Filipinos living and working overseas. Out of this, Mr. President, meron tayong 3,497,261 who are documented. Meron ding undocumented, Mr. President, and we have about 1,580,684. Then, we have the so-called permanent migrants. Ito yung wala ng planong umuwi. They are about 3,797,527. Now, Mr. President, out of the 3,497,261,
19% were displaced because of COVID-19. 19%, that is about 647,827. They were displaced, meaning they lost their job, or even if they did not lost their job, they could not earn a living because they were prevented from reporting to work because of COVID-19. Hindi sila makapasok, Mr. President. Dito sa 19% na displaced, Mr. President, we were able to repatriate with your generosity, Mr. President. You gave us 5 billion for the repatriation expense. So we were able to repatriate 500, as of today, Mr. President, 519,566 overseas Filipino workers. Yung iba, Mr. President, the remainder of the 647, about 49,000 pa ang still in the process of repatriation. Pero merong mga 78,519 who opted to stay on site. Hindi sa ayaw nilang umuwi because many of them, Mr. President, got vaccinated. Binakunahan sila, lalo-lalo sa Middle East. So with yung vaccination nila, yung opportunity for re-employment was very high. So they opted to stay. Hindi na sila uuwi. So anyway, Mr. President, doon naman sa mga OFWs na documented na hindi naman nawalan ng trabaho, although delikado yung question, yung kanilang kalagayan, they still opted to remain where they are, especially our OFWs in Europe, in Rome, in Madrid, in UK, in Germany, etc., Mr. President. Now, a very sad note, though, Mr. President, is that of the more than 3 million documented OFWs, 19,148 OFWs were infected with COVID, and sad to say, 950 of them died. Ang maganda namang balita, Mr. President, is that of the 19,000, 10,466 who were infected have fully recovered. Excuse me, Mr. President. Now, Mr. President, meron tayong mga programa para sa mga OFWs. We call this the program of AKAP. This is the abot kamay sa pagtulong sa mga OFW. And under this program, we gave them a cash assistance of $200 on-site kapag nandun pa sila. Pero kung na-repatriate na sila, Mr. President, binibigay natin sa kanila yung peso equivalent of 10,000 pesos. So, malaki-laki ang nabigyan ninyo sa mga OFW, Mr. President, and they appreciate it very much. Now, let's go to the program of OWA, Mr. President. Before I go to that, Mr. President, I would just want to mention that under Bayanihan 1, Mr. President, we were able to provide assistance under the AKAP program to 343,743 OFWs, and it cost us $3,499 million. Now, under Bayanihan 2, Mr. President, we were able to provide assistance to 161,812,000, and it cost us $1,629 million, or a total of $5,128 million, Mr. President. Now, let's go to OFW, Mr. President. Ang pinakamalaking problema ng OFW, ang OWA, Mr. President, ay yung pagpapauwi ng ating mga OFW. And
in order to bring home, repatriate our OFWs, which includes airfare, seafare, land fare, hotel expenses serving as of quarantine accommodation, food, and financial assistance, Mr. President, our OWA spent 11 billion 466 million 874,371. Ngayon, may gusto lang akong tanungin dito kay kay Mark. Was it Secretary Villar who was next in back? Can you give us the report? Not necessarily connected with COVID. This is a sounding board for the community so that they would know what we are doing. Mark, you can proceed. Maraming salamat po, sir, Mr. President. At ngayon po, magbibigay po ako ng update sa ating Build program. At para makita din ng taong bayan na tuloy-tuloy po ang pagtatrabaho po ng gobyerno at marami po tayong magagandang balita sa infrastruktura. So una po, ito po yung mga project accomplishments natin. Gusto ko lang ipakita, i-compare ang project accomplishments from two similar time periods. So from 2011 to 2015 and 2016 to 2020. So makikita po yung kung gaano kalaki po ang difference sa project accomplishments since the start of your term, Mr. President. Halos times 3 po yung project accomplishments under the Build and under your vision. Next slide. In other terms, put in other terms and not just in terms of peso value, ito po yung na-accomplish natin from July 2016 to December 2020, which is 10,376 flood mitigation structures completed, 26,494 kilometers of road constructed, maintained, widened, upgraded, and rehabilitated, and 5,555 bridges also constructed, widened, upgraded, and rehabilitated. Next slide. Also, 144,925 classrooms were built under this administration. Also, 2,036 school workshop buildings and other school facilities. At meron din po tayong 187 evacuation centers. Ito po yung gusto nyo, ito yung master plan niyo para magkaroon ng evacuation centers po sa lahat ng regions. So, next slide please. So as you can see, nakakalat po ang mga evacuation centers throughout the country. There are 187 completed, which is marked by the red, at yung 130 na yellow are still ongoing but will be completed soon. Halos lahat po ng evacuation centers ngayon ay ginagamit para sa COVID-19 quarantine. So napakalaking bagay at napapakinabangan po at itong mga regional evacuation centers na pinagawa niyo po sa buong bansa. Next slide, please. And I just want to give some updates on yung mga recently completed major projects. Next slide. Una po, kaka-open lang itong Ordineta City Bypass Road. Ito po ay 7.17 kilometers sa total cost of 2.2 billion. Napakalaking bagay dahil para sa mga papunta sa north, na decongest ang Dang Maharlika at pwede nyo pong i-bypass yung Ordineta, which is malaking traffic usually pa north po tayo at ginagamit natin ang Dang Maharlika. So yun, that's one of the accomplishments this year. Next slide. Ito po sa Bulacan. Ito po ay also another diversion road, also bypassing Daang Maharlika. So sa ating mga kababayan sa Bulacan, ito malaking bagay sa traffic. Ito po ay 99.6 kilometers at meron din pong bike lane. So almost from 1 hour magiging 30 minutes na lang ang travel time. Sa mga taga Bulacan, pwede niyong gamitin ito para makapunta kayo sa NLEX. So yun, completed na po.
ang Pulilan-Baliwag Diversion Road sa Bulacan. Next slide please. Ito po, itong TPLEX, this was opened last year. Ito kasama po sa Luzon Spine Expressway Network at umabot na po sa Rosario yung TPLEX. So para sa mga papunta sa Baguio, napakabilis na ang biyahe ngayon. And for travel time between Tarlac and La Union from 3.5 naging 1 hour at 20,000 a day ang nakikinabang po dito sa opening ng TPLEX hanggang Rosario. So pag papunta tayo sa north, ito malaking bagay. So this has been opened already, yung TPLEX. Next slide please. Ito po, pumunta po kayo sa inauguration itong NLEX Harbor Link and pati yung extension. So ito from yung travel time from 60 minutes dati from the port area to NLEX, dati 60 minutes, naging 10 minutes na lang. And based our numbers, almost 30,000 a day ang gumagamit po ng Harbor Link. At malaking bagay dahil yung mga trucks dito na dumadaan, hindi na masyadong traffic sa area at nakaluwag din sa Metro Manila, lalo na po ang EDSA. So this is also finished and delivered already. Next please. Next slide. At ito po, most recently, ang Metro Manila Skyway Stage 3. Ito po ay bahagi po ng EDSA Decongestion Program ng gobyerno, 18.83 kilometer elevated expressway. So as of now, it's already in use. And by next week po, i-inspect na po yung Nagtahan ramp exit. So very soon, magagamit na po yung mga exits, additional exits ng Makati Skyway Stage 3. And based on our reports, nung nag-open po ang Skyway Stage 3, yung dating average time sa EDSA na 16 kilometers per hour, naging 28 kilometers per hour ang speed. Kaya malaking bagay talaga. And we're on track, sir, para sa goal natin na ibalik ang EDSA sa original capacity. Already 70,000 cars a day are passing through Skyway Stage 3. And I will show some other projects na makakabawas pa sa traffic sa Metro Manila at sa EDSA. So dito po, ito yung mga ongoing. Ito, yung kanina po, yun yung mga delivered. Ito po yung i-deliver. Yung pong tapos na, ito po yung i-deliver natin. And hopefully, sir, some of these, baka pwede po kayong umattend sa inauguration this year. So these are projects for this year. Next slide. Ito ang San Fernando Bypass. Ngayon po, tapos na yung TPLEX hanggang Rosario. So para sa mga hindi pupunta sa Baguio at diretso pa sa Ilocos, ito malaking bagay, makakabawas sa traffic dahil di na kayo matatraffic sa San Fernando. So this is a major bypass project na makakatulong sa travel from north to south, which ang goal po natin, sir, is from 20 hours, magiging 9 hours na lang from Region 5 Bicol to Ilocos. So ito, bahagi po ng master plan, yung San Fernando Bypass. And ito po, one of the largest, ito po, isa po sa mga flagship projects natin that will be delivered this year, a 30-kilometer 4-lane expressway from Tarlac to Cabanatuan City. Ang travel time from 70 minutes dati, magiging 20 minutes na lang. It's a 14 billion peso project. It's practically complete, 93% completion. It will be finished by this year. It's the first expressway, one of the biggest, largest expressways built by government. So hindi po ito PPP at libre po sa ating mga kababayan. Kaya magandang balita po sa ating mga kababayan sa Central Luzon, lalo na yung mga pupunta po sa yung taga Pangasinan at yung mga pupunta po sa Region 2. This will really malaking bagay para sa ating agriculture, ang economy. And by this year, sir, sana makarating po kayo sa inauguration ng Central Luzon Link Expressway. At ito rin po, patapos na rin po yung Artillery Road Bypass sa Bulacan, sa Plaridel. Dati po 2 lanes, ngayon 4 lanes na siya. It's a major project also and benefits 15,000 commuters per day. And in Bulacan, ang average travel time magbabawasan po from 69 to 24 minutes from San Rafael to Balagtas. So it's a widening of 22-kilometer road. Ito po, tapos na rin po halos malapit na po para sa mga ating mga kababayan sa Quezon, yung Sariaya Bypass Road. Para sa mga pa-south naman, ito po ay 7.42 kilometers. And it will reduce the traffic sa Dang Maharlika papunta po sa Quezon. So tapos na po, 97% complete and will be delivered this year.
Also, para sa ating mga kababayan sa Batangas, ito po isang bagong diversion road. Also, a billion peso project na almost completed to be delivered this year. It's a 4-lane kilometer road from Batangas to Bawan at Mabini. So, reduced from 2 hours to 30 minutes ang travel time. Next slide, please. Ito, isa pa itong project, also local road, so hindi po siya PPP, Laguna, Quezon, connecting the provinces of Lacuna and Quezon. Tapos na po yung first portion, it's 20.8 kilometers, and once completed, it will also reduce travel time by 25 to 40 minutes from Laguna to Quezon. Next slide, please. Ito po, halos tapos na rin po yung Sorsogon City Coastal Bypass Road. Ito na po yung picture ng road. It's a 5.66 kilometer coastal road. And the completion will be reduced travel time by as much as 43 minutes going to Sorsogon. So hindi na kailangan duman pa sa city, mababypass po ang traffic sa Sorsogon. Next slide, please. Ito po, yung BGC Ortigas Center Link Roads. Malaking bahagi po ng EDSA decongestion. Pag natapos po ito, makokonect po ang Taguig at Makati sa Pasig City by 12 minutes. So practically this is complete. Pwede nang gamitin po by June. So nakikita nyo naman po sa picture, halos tapos na po yung bridge. Pag natapos po ito, 30,000 cars a day mawawala po sa Guadalupe section ng EDSA. So lalong mag-improve po ang traffic situation natin. Next po yung Binondo Intramuros Bridge, 60% complete. And ito po yung China Grant Project. That's 30,000 vehicles per day ang gagamit po dito. Napaka-iconic, napakaganda ng arco ng bridge and to symbolize our friendship with China. So this will also be delivered at the fourth quarter of this year. Next slide, please. Isa pa itong bahagi ng EDSA decongestion, yung Estrella Pantaleon Bridge connecting Mandaluyong to Makati. Makakabawas din po sa EDSA. So it's a 4-lane bridge across Pasig River. And again, when it's finished, at least 10 to 15,000 cars a day ang mawawala po sa EDSA. So almost complete, also targeted by second quarter this year. At hindi po tayo tapos sa EDSA decongestion. Ito po ang final blow sa traffic sa EDSA. Malaki ng improvement, pero pag natapos po itong connector, lalo po mag-improve ang traffic sa EDSA dahil i-connect po yung Skyway passing through Manila going to connect to the Harbor Link. So ang kagandahan po ng project ay ito po ay para sa mga trucks na papunta south or papuntang north, pwede po nilang gamitin yung connector road. And they no longer have to pass through the thoroughfares of Metro Manila. Pagkatapos po ito, babalik ng EDSA to capacity and even less. So we'll be delivering a large portion of the connector by this year. Isa pa itong Alabang Sukat extension, also to be delivered by this year. In fact, the northbound lane was just opened. So magagamit na po at mas mahaba na po ang extension. So yung mga galing po sa Laguna at Cavite, pwede nilang gamitin itong Skyway ramp. So open na po but completely finished by this year. Pati itong South Link, substantially completed by this year. Natapos po yung malaking portion, yung tawid po ng SLEX. So the whole project will connect Cavitex to C5. So mababawasan ng traffic sa EDSA. And also, it will be a connection from Cavite to Taguig. Malapit na pong matapos. In fact, portions already open. Isa pa yung Cavite-Laguna Expressway. So open na siya. Open na po. Tapos na po yung Laguna section. And by the second quarter, by June, sir, we will open the Cavite section going to Silang. So may portion na bubuksan sa June. And abangan na lang natin. It will connect Cavite to Laguna, SLEX to Cavitex. So magkakaroon ng connectivity from SLEX. Pwede po kayong dumiretso sa Cavitex. Hindi lang po tayo sa mga kalsada, meron din po tayo mga flood risk projects. Ito po sa Cavite para sa ating mga industrial areas. Kakaroon ng flood management program. Ito rin ang tatapusin namin this year. May malaking retarding basin sa may Imus. Next slide, please. Sa Region 8 po, sir, ito talagang napakalaking bagay. 11 kilometers Samar Pacific Coastal Road. The largest project implemented in the northern Samar area. Ito po hindi matapos-tapos dati dahil sa mga peace and order issues. Marami pong mga NPA po sa area. Pero dahil sa tulong ng AFP, natapos na rin po ang project and we're ready to deliver it by this year.
napakalaking bagay dahil marami pong mga poor communities doon at nakakatulong talaga sa pag-angat ng ekonomiya. And of course, sa Davao City Coastal Road, tapos na po yung first 3 kilometers hanggang Talomo, and we'll continue to construct the bridge. Pero the first segment, the first 3 kilometers is already finished, and we'll target to finish the full 7 kilometers of the segment, hopefully by the end of the year, but possibly early next year also. Ito po, tapos na rin po, 1 billion peso project for the support and rehabilitation of Marawi City and surrounding areas. Ito po ay grant na galing sa Japan. Natapos na po yung mga contract packages, including for the road sections with a total length of 18 kilometers. So tapos na po ito at ready na po. Anytime we can pwede pong i-inaugurate. Next slide, please. Pati po sa flood sa Cagayan de Oro po, makikita niyo po itong flood control system na kinonstruct po natin para ma-protectionan ang ating mga taga Cagayan de Oro from the floods from the river. So ito po ay also stated by this year's significant accomplishment. Next slide, please. So ang last portion po, sir, ito po ay mga quarantine facilities. Nais ko lang magbigay ng very brief update sa ating mga quarantine facilities. Ang na-accomplish po natin ngayon is 653 facilities with 24,117 bed capacities. And by next month, our target is to have 816 with 27,262 bed capacity. Next slide, please. Ito po yung nagawa na po ng DPWH, yung breakdown. As you can see, marami po sa NCR dahil ito po malaki po yung occupancy rate sa NCR. Ang namomonitor po namin at this point is 68% capacity. So dito kami medyo nakafocus ng konti para madagdagan po ang ating capacity sa NCR, lalo na po sa mga modular facilities, modular hospital facilities, of which we already constructed 148. And we'll have another 104 online this month. And by next month, madadagdagan po ng 310 ICU bed capacity. Mabilis lang po, 45 days po ang target namin sa pagtatayo ng isang modular hospital. Next slide, please. Ito isang example ng mga pictures ng mga nagawa na natin. Ito yung standalone sa Jokno Boulevard sa tapat ng Senate at yung iba po yung mga mega quarantine facilities. Next slide, please. Ito po yung mga off-site dormitories na nagawa rin natin. Ito po yung sa Quezon Memorial Circle para sa ating mga frontliners, para hindi na sila lalayo. Yung iba kasi galing po sa probinsya, kailangan nila ng dormitories. So yung dormitories nila kompleto, may kitchen, may entertainment center, may aircon, at dito po nag-stay yung mga frontliners po natin. Next slide, please. And of course, our modular facilities, yung binanggit ko po kanina, our target is 24 modular hospitals with 547 bed capacity. Natapos na po yung Quezon Institute at operational na po. At makikita nyo po sa pictures na meron pong mga features katulad ng negative pressure, sariling oxygen supply, and individual aircon, individual rooms, individual bathrooms. So ito po yung tinatayo namin ngayon at 45 days ang construction time, and our target is to have 547 bed capacities within the next month and a half. Next slide, please. Next slide. Yun po, sir. Our updates on the build, and of course on our efforts sa COVID. Kahit na may COVID, tuloy-tuloy po ang pagde-deliver natin ng projects, and we will continue to work hard to deliver on our promise. Maraming salamat po, sir, at good evening. Mark, you are really amazing. So with that, wala naman tayong sigurong kapag report naman tayo, the others, okay lang. Except for itong, sabi nga ni Secretary Roque, the hottest issues are West Philippine Sea, Ayuda, and what's the other one? COVID. Itong COVID. Oh, well. Yung West Philippine Sea, alam mo, ang totoo niyan, pabalik-balik tayo.
Ako gusto ko, tinanong ko nga si Secretary Lorenzana, na pwede ba tayong pumunta doon, papasok tayo sa mga Spratly Island yun, ng barko natin. Of course, it should be a Coast Guard. We do not send gray ships to mga warships yun. Na para ipakita lang natin sa top Pilipino na baski ng ilang balik natin doon, wala talagang mangyari because we are not in the possession of the sea. Sa kanila eh. Mr. President, wala namang balakid yung ating pagpunta doon, kahit nga yung Navy ships natin, panayang punta sa Pag-asa Island at magpatrolya doon. Yung ating mga Coast Guard ships, wala din, Mr. President, ang patrolya nila dyan sa mga areas na marami tayong fishermen. And pati na yung Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na barko, nandyan na rin. Nagpapalit-palit lang sila, Mr. President, dahil limitado yung mga barko natin. But our ships can go there. In fact, regularly, yung ating mga barko dyan sa Palawan ay nagre-resupply sa ating mga islands dyan sa Kalayaan Island Group. So wala pong ano, pati yung ating mga fishermen ay libre naman sila makapangisda na hindi sila ginugulo ng mga Chinese. Kaya nga, ang China, kung hanggang dyan lang, wag ka lang magulo. You claim that even if you go there and claim, wala rin mangyari kasi kanila talaga para sa isip nila kanila. Even if I go there, I said with Secretary Lorenzana and sail there and ask questions, wala mangyari. Sasagutin ka lang. But, you know, the issue of the West Philippine Sea remains to be a question forever until such time that, you know, we can take it back. Ang akin yan is walang iba, gera lang. If we promote a war against China and America, medyo siguro mamadalian. Pero at what cost to us? Ayan ang problema. Yan talaga ang problema. But we can retake it only by force. There is no way that we can get back the tawag nilang Philippine Sea without any bloodshed. Yan talaga ang totoo. Baski na anong sabihin ng mga military, may iba dyan, alam ko na na walang ginawa. You know the cost of war. And if we go there, and really to find out and to assert jurisdiction, he said it would be bloody. It would result in a violence that we cannot maybe win. Ang problema nito, we have always, sided with America in so many issues, including this one. Pero kung sabihin mo that America will go to war because of the Philippine Sea, tapos tayo ang mag-umpisa. Ang sa doon that alam mo doon sa Mutual Defense Treaty, I don't know if I'm right, only if we are being attacked and assaulted. Yes. It is not, does not include a war that is initiated by us. Yes. Correct. So, yung alam ko may mga military na may nagre-retire. Ano bang gusto ninyo? Ako, I am ready. Ay, anak ng waiting. If just a matter of going there and looking for trouble and maybe violence, okay sa akin. But I said, at what cost would that be to the country? Wala. Hindi tayo pwedeng
pumunta doon magipag-away for the simple reason that particular provision in the RPUS states that only when we are being assaulted or being there in a war, not of our own making. So yan ang gusto kong ilan. Anong gusto ninyo? Ito naman si Carpio. Daldal ng daldal. Wala namang, ano bang gusto mo? Sige ka punta doon sa, do you think China will obey the United Nations? I'll ask you a question. If the United Nations will ask China to surrender because of that award given to us, ibibigay ba ng China yan? Ano ang problema? Can the United Nations compel China? And do you think China will just give it freely because of the United Nations demand? Yan ang hindi ko maintindihan kay Carpio. He's a dreamer. And besides, yung amo niya, it started the occupation of constructive, how would you call it in the international parlance? The constructive occupation of China happened during the Aquino administration. May isang barko doon, nagpadala tayo. There was a standoff. A standoff, it was maybe going to a violent stage. Alam mo, ang nagpaalay sa atin, ang Amerika. Ang usapan, ang Pilipinas mag-retreat, ang China mag-retreat. Ang ginawa ng China, hindi nag-retreat, ang Pilipinas ang nag-retreat. Ang pagador noon si Del Rosario. Yan, tandaan mo yan, Carpio. Sige ka daldal. The constructive occupation was completed. It was a notice to the world na nung hindi sila umalis, tayo ang umalis. Ibig sabihin, amin to, kaya ka umalis. Itong si Carpio, kung anong pinagdadaldal, si dreamer, I'll give you 100 years. You can never get something there, baski isang basong tubig sa China ngayon. Tapos sige kayo intriga sa Pilipino, sige kayo intriga. Sabi ko nga, ano bang gusto ninyo? Sige, tell me what to do, except yung mga papel-papel ninyo. Walang kakwenta na just to create, well, whatever it is. Maraming daldal. Wala ka naman talagang magawa. I said, the constructive occupation of the West Philippine Sea was completed by the singular act of China not retreating. Yan sa international law, gano'n yan. Ikaw yung umalis, ibig sabihin, hindi iyo. At bakit umalis?
Itong si Secretary Albert, usap ng Amerikano, takot ng gera. Takot na. Sana hinayaan na lang nila. Ang totoo niya, sus, ayaw ko lang magyabang. Kung mangyari uli yan, ako, I'm putting China to, I do not want any quarrel. But in a situation like that, if repeated in my administration, I think there will going to be a, taka lang, hindi ako walis. Tsaka kung may barko ako dyan ngayon, yung Coast Guard nandyan, hindi rin ako mag-alis. I will not. Marami, sabi ng Secretary Lorenzana, mga resupply natin, yung mga Coast Guard natin, if they are driven away, I would tell them to stay put. I am addressing myself to the Chinese government. We want to remain friends. We want to share whatever it is. Sinabi ko naman sa inyo sa Chinese government, I'm not so much interested now in fishing. I don't think there's enough fish really to worry about. But when we start to mine, when we start to get whatever it is in the bowels of the China Sea, sa ating oil, dyan na ako. Then but by that time, I will send my ships there. I will send my gray ships there to state a claim. Yan masiguro ninyo. Pag kinuha na yung oil, kung anong mga nickel dyan, precious stones, that would be the time, because that is the time that we should act on it. Hindi ngayon na yung pahabol-habulan lang dyan. Ano ba naman? Habulin yung isang reporter na ano. Ako, totoo yan. Pag mag-umpisa na sila ng drill ng oil dyan, sabihin ko talaga sa China, is that part of our agreement? Because if it is not part of our agreement, I'm going to also to drill my oil there. If you own it, I own it. I do not want to quarrel, but that is how. Noon ko pa sinabi yan. Yung pagkatapos na nag-usap kami ni President Xi Jinping, na sinabi ko na I will get my oil also. Sabi niya, please don't. We just leave it that way. In the meantime, so because, nandyan yung cabinet members. Anyo, si the chief of staff ko pa noon. Dinala ko kayo para may mga living witnesses ako na may ginawa. Pati yung mga military na nagdududa, wala akong ginawa. Minuka ko talaga. Andiyan kayo, dyan, Anyo, dyan, Esperon, si Delvin. Sinabi ko na, one day, I will drill my oil there and mine whatever is ours. Sabi na, Secretary, si ES, nandiyan sila lahat. Sinabi ko, ngayon kung habulan na ng maghabulan lang sila dyan, sige, bigyan ko sila ng 5 Coast Guard. Habul-habulan lang nila dyan, maglaro sila. Kung sino ang mas mabilis. Ngayon, kung pagdating na magdating na yung mga drill ng oil dyan, mahirap na yan. Yan ang, noon ko pa sinabi yan, sasabihin ko ngayon, ulit,
baka nakalimutan. Hindi nakinig si Carpio eh. Yung papel-papel mo, wag mo kong isali dyan. Walang mangyari dyan. Ano, you know, the Chinese government will just give you a finger. Wala kang, hindi mo matakot yung mga yan. Because they firmly believe na kanila talaga yan. Kontra sa atin, na it is also our considered opinion that it is ours. Yan. Sana maintindihan, kinig lahat. Yan si Carpio, you just, huwag ka nang sumali sa politiko, wala kang alam dyan, para kang buang mga, yung grupo mo. Puro tinta mo pag eleksyon, ba, malampaso. Wala man kayo ginawa para Pilipino. Anong ginawa ninyo? Puro papel. What have you done sa Pilipino? O kami, tignan mo ang airport ng buong Pilipinas. Tignan mo yung highway ni... Tignan mo ang DILG. Wala nang reklamo. Wala nang corruption. DSWD, ganon. Tapos magtanong kayo, bakit military? Hindi naman lahat military din. Gusto ko lang yung talagang matapang na sinusunod. Kaya ko nilagayan dyan mga military. Because I believe na yung mga tao na yan, civilian man o military, talagang nasusunod kasi humihirit talaga. Sabi na puro military na, civilian na yan eh. Naghirap na yun, tapos na yung pagka-military nila. Ano ba naman yan? Dilpin, Lorenzana. Gaya ko, patanda na ako. You think that he would still tinker with kung ano-anong mga revolutionary government, Kalokohan niya. What do you expect to prove? Tsaka, man, alam mo, ulitin ko ito ha. Nandito yun, yung mga military na nandoon. In a command conference, I was so talagang downhearted ako because I expected the military to perform well na meron doon after the command conference may pinasa si Delphin Lorenzana, Secretary Lorenzana, na papel. Puro kabalastugan ang ginawa. Pero sinabi ko, nandito ako kasi pagkaakala ko makatulong ako sa bayan sa Pilipinas. Kaya ko kayo kinuha, kaya ko kayo pinatawag kasi akala ko makatulong kayo. Kasi it involved a general sa Sabi ko, alam mo, hindi talaga ako mamamatay kung hindi ako presidente. Kung tumindig lang ang Air Force Head, ang Navy, Army, pati Police, kung tumindig kayo ngayon, aalis ako pagka-mayor. Uwi ako sa Ibig kong sabihin, I do not have the support of the military, and so, ganoon kasimple. If we cannot work together with just by medicines, then maybe we cannot work together on bigger things. So, what's the point? Sinabi ko talaga sa kanila, I do not work where I am not needed. Then kayo na mag-explain. Explain to the Filipino people bakit gano'n. Ito mga iba mga matatanda magsusulat ng mga hindi ba kayo hindi naman nahiya sarili ninyo.
Ayaw ko na sabihin kung anong ginawa ninyo, anong ginawa ko para sa inyo. Many things that I did for the armed forces. Ayaw ko na lang baka sabihin na hindi ko naman property, hindi ko naman pera. Pero mas mabuti magkaintindihan tayo. Hindi ako anytime. Kalabitin lang ako ni Delphin na 4 ayaw na, pati ako. O di sige. Maghanap tayo. Ikaw, balik ka doon sa Washington. Ang lamig-lamig doon. Alam mo, Del, buhay mo doon sa Amerika pagka ganun ang weather. Buti pa, mag-uwi ka na lang doon sa probinsya ninyo. Lamig-lamig na walang kakwinta-kwinta. Yan na gusto kong ipaalaala sa CIA. Baka hindi nila nabalitaan yun. Ang Amerikano. You can ask all of them. And I said that I'm going home. If I cannot have the cooperation of the armed forces, then there's no point in working for this government. Wala. Kasi ako, lahat ng ko, military. Kasi kung mag-asa ako sa civilian, patay ang civilian. Kaya always, if I want things done, military talaga yan. If may it's either Anyo or si Role, gawin mo nga to. And it will be done. Walang korupsyon. Hanggang ngayon, wala akong narinig. Kasi kung meron, sabay kaming mag-resign. Totoo lang. So, with that eloquent speech, I called the meeting to and then go home. Salamat. Thank you, sir. Thank you, sir. Salamat po. Good night, Mayor. Thank you, sir. Thank you, sir.